bago ang ikalawang dumaampan daigdig, ako ay naging katulong na maestrado. Setyembre o Oktubre 1941, inanyayahan ako ni Pangulong Quezon na makisala sa agahan. Pinakiusapan niya ako na maging kalihim ng katarungan. Pagkaraan ng pagtatalaga sa akin bilang kalihim ng katarungan, nagkaroon ng pagpupulong ang gabinete ng pandigmaan. Naginanap sa tahanan ni Pangulong Quezon sa ilalim ng isang malaking punong mangga. Of the American Pacific Fleet lying at Pearl Harbor. The United States would now be at war with the Axis power. And the last traces of isolationism were to vanish overnight. Pinayuhan ni MacArthur si Quezon na magtago sa korehidor. Mr. President, your life is in danger. Kailangan mo magtago sa korehidor. Hindi maaari. Bakit? Kasi baka isipin ng taong bayan na iniwan sila ng kanilang pangulo. Dahil sa mungkahing ito ni General MacArthur, nagpatawag ng isang pagpupulong ang Pangulong Quezon upang humingi ng payo mula sa kanyang gabinete. Ano sa palagay mo, Sekretaryo? Ayaw magtungo sa korehidor dahil baka isipin ng taong bayan na iniwan ko na sila. Sa palagay ko, hindi. Mauunawa nila. Pangulong Quezon, kaway nararapat na lumigas at pansamantalang magtago sa korehidor. Sa palagay ko, itama ang sinasabi natin po ng maestrado. Maaaring bumagsak ang ating pamahalang Commonwealth kung madadakit ang ating Pangulo. Harapat lamang ang samahan ng gabinete ng ating Pangulo habang siya ay nanatiliroon. Ngunit walang sapat na lugar ang tanggulan ng kapuluan para sa maraming tao. At kung aalis man ako, ay pipiliin ko ang aking mga isasak. Ibig ko sumama ka sa akin sa korehidor upang tulungan ako doon na mag-ayos ng dokumento at mga papeles. Opo, Ginawang Pangulo. Kung kailangan ninyo ako, kakod. Kung gayon, ay humanda ka. Dahil anumang oras ay maaari tayong umalis.
Laurel, itatalaga kitang pansamantalang punong maestrado, kapalit ni Santos. Iiwan kita sa Maynila upang matulungan mo si Vargas. Mahal na Pangulo, madaling sabihin na kami inyong iiwan. Subalit sa inyong pagbalik, maaari niyo kaming tawaging mga taksin sa pagsunod sa mga gustuhan ng mga punay. Anong maaari namin gawin? Maaaring gawin? Anong magagawa mo sa ganitong katayuan? Gawin mo ang hinihiling nila maliban sa isang bagay. Yun ay ang manumpakan ng katapatan sa mga apon. Opo, naiintindihan ko din. Mula noon ay hindi na ako nagkaroon ng pagkakataong makita ang Pangulong Quezon o ang sino man sa kanyang mga kasama. Naglaon, ang pinakamakapangyarihan sa hukbo ng Hapones ay namili ng mga tao magiging miyembro ng tinatawag na Komisyong Pangpangaliwa. Ito ang mga tatakdang opisyales ng pamahalaang Hapones. Gagawing tagapangulo, si Ginoong George B. Vargas. Si Benigno Aquino bilang Komisyoner Panloob. Antonio de las Alas bilang Komisyoner ng Pananalapi. Jose P. Laurel, bilang komisyoner ng Katarungan. Rafael Alunan, bilang komisyoner ng Pagsasaka at Pagbubuhay. Ginoong Claro M. Recto, komisyoner ng Edukasyon at Kapakanang Pangmadla. Quintin Paredes, bilang komisyoner ng Gawaing Bayan at Komunikasyon. At Teofilo Sison, pang-alahatang auditor at direktor ng budget. Ang bawat komisyoner ay may mapait na karanasan sa panahong iyon. Malagi ako sa paggamutan ng ilang buwan. Nagkaroon ng malaking usapan kung bakit ako tinangkang patayin. Marahil ay sa kadahilan ng pinaniniwalaan nilang makahaponis ako. Ngunit ako'y hindi makahaponis. Nanatili ako sa posisyon dahil sa tagubilin ng Pangulong Quezon. Hindi ko maaaring mahalin ang Hapones nang higit pa sa aking mga kababayan. Pinatawag kami ni Punong Ministro Toho.
kasama ko si Navargas at si Aquino para sa isang pagpupulong. Inihiling ni punong ministro ko na magdeklara ng digmaan ang Pilipinas sa Estados Unidos at Great Britain. O Manin, ngunit hindi ko po masusunod ang inyong kahilingan. Sa palagay ko ay hindi ito masasangayunan ng aking mga kababayan. Magiging leader ako na walang tagasunod. Mga walang utang na loob lamang ang makakagawa ng ganito. Alam kong ito ay nangangahulugan ng pagkakamit ng kalayaan ng Pilipinas. Ngunit hindi na kami maaaring umurong. Sa pananalita ni Toho, ang pamimilian namin ay pagkalipol o kalayaan. Naging luba akong relihiyoso simula nang ako'y manumpulang pangulo sa gitna ng kahirapan at pagtitiis. Bago ang ikalawang digma ang pandaigdig, ako ay naging katulong na maestrado. Setyembre o Oktobre 1941, inanyayahan ako ni Pangulong Quezon na makisalo sa agahan. Pinakiusapan niya ako na maging kalihim ng katarungan. Gabinete ng ating Pangulo habang siya na Antiri Roon. Narapat lamang at sama ng gabinete ng ating Pangulo habang siya na Antiri Roon. Ngunit walang sapat na lugar ang tanggulan ng kapuluan para sa maraming tao. At kung aalis man ako, ay magsasama at... Ngunit walang sapat na lugar ang tanggulan ng kapuluan para sa ating... There is no need to fear, and I just feel so good every time I hear. Mr. President, your life is in danger. Kailangan mo magsagot sa corridor. Bakit? Sapagkat makaisipin ang taong mayan na iniwan sila ng kanilang pangulo.
their friends now. Mr. President! Dahil sa mungkahi ni General MacArthur sa Pangulo, nagpatawag si Pangulong Quezon ng... Dahil sa mungkahi ni General MacArthur sa Pangulo, nagpatawag si Quezon ng pagpupulong sa kanyang gabinete. Dahil sa mungkahing ito, General MacArthur, nagpatawag ng isang pagpupulong si Pangulong Quezon upang humingi ng mga payo sa kanyang gabinete. Ano sa palagay mo, Sekretaryo? Ayoko magtungo sa koronador dahil baka isipin ng taong bayan na iniwan sila ng kanilang pangulo. Palagay ni... Dahil sa mungkahing ito ni General MacArthur sa Pangulo, nagpatawag si Quezon ng isang pagpupulo upang humingi ng payo sa kanyang gabinete. Ano sa palagay mo, Sekretaryo? Dahil sa mungkahing ito ni General MacArthur, nagpatawag ng isang pagpupulo ang Pangulong Quezon upang humingi ng mga payo mula sa kanyang gabinete. Ano sa palagay mo, Sekretaryo? Dahil sa mungkahing ito ni General MacArthur sa Pangulo, nagpatawag ng pagpupulong. Dahil sa mungkahing ito ni General MacArthur, nagpatawag ng isang pagpupulong ang Pangulong Quezon upang humingi ng payo mula sa kanyang gabinete. Ano sa palagay mo, Sekretaryo? Ayoko magtungo sa koridor. Subalit mga isipin ng mga tao, taong bayan na ito. Dahil sa mungkahing ito ni General MacArthur sa Pangulo, nagpatawag si Quezon ng isang pagpupulong upang humingi ng payo sa kanyang gabinete. Ano sa palagay mo, Sekretaryo? Ayaw magtungo sa koridor dahil baka isipin ng taong bayan. So bring your good times and your laughter too. We gon' celebrate your party with you. Come on now. Let's all celebrate and have a good time. Sa palagay ko naman ay tama ang sinasabi ng ating Tunong Maestrado si Chapman. We gon' celebrate and have a good time. It's time to come together. It's up to you. What's your pleasure? Sa palagay ko naman ay tama si ating. It's a celebration. December 23, 1941. December 23, 1941. Isang pulong ng gabinete ang ginanap at ipinahayag ni Quezon ang kanyang pangwakas na pasya kung sino-sino ang mga makakasama niya. Itinalaga niya ako bilang pansamantalang punong maestrado. Mula noon, hindi na ako nagkaroon ng pagkakataong makita pa ang kanyang o ang sino man sa kanyang mga kasama. Ang bawat komisyoner ay may mapalit na karanasan sa panahon at di naglaon. Ang pinakamakapangyarihang buo ng Hapones ay namili ng mga taong magiging miyembro ng tinawag na komisyong pampangasiwa. Namalagi ako sa pagamutan ng ilang buwan. Nagkaroon ng malaking usapin kung bakit ako pinangkang patay. Marahil ay dahil sa kadahilan ng pinaniniwalaan nilang makakapunis ako. Ngunit ako'y hindi makakapunis. Nananatili ako sa posisyon dahil sa tagubili ng Pangulong Quezon. Hindi ako maaari. Namalagi ako sa pagamutan ng ilang buwan.
Nagkaroon ng malaking usapin kung bakit ako tangkang sa tayo. Marahil ay sa kadahilan ng pinaniniwalaan nilang makakapunis ako. Ngunit ako'y hindi makakapunis. Nanatili ako sa posisyon dahil sa Namalagi ako sa paggamutan ng ilang buwan. Nagkaroon ng malaking usapin kung bakit ako tinangkang sa tayo. Marahil ay sa kadahilan ng pinaniniwalaan nilang makakapunis ako. Ngunit ako'y hindi makakapunis. Nanatili ako sa posisyon dahil sa tagubili ng Pangulong Presidente. Hindi ko maaaring mahalin ang Hapones na higit pa sa aking mga kababayan. Alam kong ito'y nangangahulugan ng pagkakamit ng kalayaan sa Pilipinas. Ngunit hindi na kami maaaring umuro. Sa pananalita ni Poho, ang pamimilian namin ay pagkalipol sa kalayaan. Let's celebrate. Naging lubha akong reliyoso simula nang ako'y nagsimula bilang pangulo. Sa gitna ng kahirapan at pagtitiis ng aking mga mamamayan, naging lubha akong reliyoso simula nang ako'y magtitiis ng pangulo. Sa gitna ng kahirapan at pagtitiis ng aking mga mamamayan. It's time to come together. It's up to you. What's your pleasure? Maaaring namin gawin.